Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince of Pio Vlogs. Andito na naman tayo mga idol sa ating kusina. At ang ituturo kong lutuin sa inyo mga idol ay isang simpleng lutuin. Ngunit isa sa mga paboritong pagkain nating mga Pinoy. Ito ay ang adobong atay ng manok. Pero bago yan mga idol, ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe na rin kayo sa aming channel. At i-hit niyo yung notification bell para palagi kayong updated sa mga bagong videos na aming i-upload. Ang ating mga sangkap, ang ating atay ng manok, bawang, paminta, sili, patatas, dahon ng laurel, sibuyas, asukal, suka, toyo, at mantika. Sama na rin natin ang ating nilagang itlog. Simulan na natin ang pagluluto mga idol. Sa isang mainit na kawali o kaserola, ay maglalagay tayo ng mantika o cooking oil. Siguraduhin lang natin na medyo mainit na yung mantika natin bago natin ilagay yung ating bawang. Iyan ang una nating igigisa mga idol, yung ating bawang. At hintayin natin siyang mag golden brown. At kapag luto na yung ating bawang mga idol, ay sunod agad natin yung ating sibuyas. Yan mga idol, kapag nakita natin na medyo luto na yung ating sibuyas, ay isusunod agad natin yung ating atay ng manok. Haluin lang natin yung atay ng manok natin hanggang sa mamix dun sa ating ginisa. At para hindi dumikit dun sa ating kawali o kaldero. Masarap din to mga idol kung may mabibili kayong balon-balunan ng manok. Ay pwede nyong isama dito sa adobong atay at balunan. Hintayin lang nating maluto ang ating atay mga idol. Kaya tatakpan natin siya hanggang sa kumulo. Yan mga idol, kapag kumukulo na siya ay ilagay na natin yung ibang panimpla. Lagay na natin yung ating paminta. At yung ating dahon ng laurel. Isabay na rin natin yung ating patatas upang lumambot ang patatas natin mga idol. Pagkatapos nating mamix yung patatas natin sa ating atay mga idol, ay lalagyan na natin to ng toyo. Pagkatapos ay haluin lang natin to mga idol. Hihintayin lang natin na lumambot yung ating patatas mga idol. Kaya takpan natin muna siya hanggang sa kumulo. At kapag kumukulo na yung toyo natin mga idol, ay pwede na natin lagyan ng suka yan. Depende sa inyo yan mga idol kung gusto nyo tuyo yung toyo na nilagay nyo o hindi.
Pero sa akin ay gusto ko yung medyo may sauce ang aking adobo. Pagkatapos ay tatakpan natin at hindi hahaluin pagkapaglagay ng suka. Pagkatapos mga idol ay lalagyan na natin ng asukal yung ating adobong atay. Mga 2 kutsara ang nilagay ko dyan mga idol. Ayan po yung magpapabalanse sa lasa ng alat ng toyo natin at asim ng ating suka. Kaya nilalagyan natin yan ng asukal. Pagkatapos mga idol ay isama na rin natin yung ating nilagang itlog. Optional lang po yung nilagang itlog. Kung ayaw nyo pong maglagay ng nilagang itlog ay pwede rin po mga idol. Pagkatapos ay ilagay na rin natin yung sili. Yung sili mga idol kaya hindi ko sinama sa gisa ay para hindi masyadong maanghang ang ating adobong atay. Pero depende po sa inyo yan mga idol. Kung kayo po ay mahilig sa maanghang, pwede nyo pong isabay sa paggisa yung ating sili. Yan na mga idol, mukhang luto na rin yung ating patatas. Mukhang malambot na rin siya mga idol. Kaya tikman na natin yung ating adobong atay kung okay na yung lasa niya. Para may adjust natin mga idol kung ano pa yung kulang. At kung okay na po yung lasa niya mga idol ay tatakpan na lang natin yan at ready to serve na ang ating adobong atay ng manok. At yan na mga idol, ang finished product ng ating adobong atay ng manok na may kasamang nilagang itlog. Ready to serve na siya at pwede nang kainin. Masarap yan lalo sa mainit na kanin mga idol. Kung nagustuhan nyo mga idol ang version ng aking adobong atay ng manok at gusto nyo rin magluto ng sarili nyong version nito, ay huwag nyong kalimutang bisitahin ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap kung paano lutuin ang ating adobong atay ng manok. Maraming salamat mga idol sa pagtangkilik at panonood ng aking mga ina-upload na videos. Mega love shout out sa aking tropang Arats family at sa tunay na kulay family. Maraming salamat mga idol sa patuloy na panonood at pagsuporta sa aking mga uploaded videos.